nasa lahi na natin yan, na ano na natin yan sa mga Pilipino, na mahilig tayo magsira ng iba. Hi, baby! Where you been? Why this one open here? Oh, lala! Good morning, Philippines! And so this election, we've got to get it right, and we have to vote for the greater good. Peter Dredge with the city council. All right, Jay Ettinger, a Minneapolis resident and a business owner as well. Jay, thank you very much for telling us your point of view. On 7:30 here, the still ahead. Florida and California had two different approaches to the pandemic. One wide open. We are here to explain how it's happening. Coming up. So, mamaya hakba tayo. So, yun. Good morning, everything. And early in the morning, nakipag-chikahan tayo sa kay Tami. Yun, chikahan. What time is it? Almost 8 o'clock. Yun. Chika-chika. And already icy calls na sa labas sa office mamaya. Magtingin tayo ng kung saan natin ilagay yung PS4. If you can hear me, I'm going to put the PS4 in your office. So, yun yung gawin natin mamaya. Ilagay. If you want to look something up that you might find interesting, I don't know. What? Look up Kim Clemente. What is that? He's like a online teacher. Han, can you put your phone down properly? It'd be interesting to listen to what he says. Matagal yung pag-uusap namin ni Tami sa sa phone. Nag-usap kami dahil na-miss daw niya ako. Gustong-gusto nang umuwi dito. Kaso, hindi pa pwede. Nag-start na nag-ulan. Dito, nag-icy-icy na. Umulan na ng ice na talaga. And, saka yung daanan, nag-ice na. Saka ulan pa, diba? Mas lalong kumapal yung snow ice. So, dito tayo sa filming room. Filming room. Office pala ito ni Tami, guys. Hindi pala ito filming room natin. Kinuha ko ito sa garahean. Madumi. Itong, dito, I'm going to put fertilizer. Kasi hindi na masaya yung natin. Lagyan natin ng fertilizer. Matagal ko na siyang hindi nalagyan ng fertilizer pala. Every 3 months dapat. Yung Habs, what are you doing? Hey, it's a water. It's a water, my darling. So, ngayon, ang gagawin po natin is, I'm going to put it right here. Hi, Rox. Ganito, guys. It's poisonous. Ay, nako, pagkagahig mga alimpatakan. So, yun. You cannot play with this thing. Naku, pagkagahig ulo, yun yung pusa na to. Dito palagi. And then, tabunan natin para hindi makain ng pusa. Tabunan. Ang plano ko nito, guys, is I'm going to cut some of the, kasi, mataas na. Para maging dwarf siya ba? And, tubigan natin. Tubig. Para masaya. Diba? Nosy talaga naman sa pusa, no? Gusto na lang makatingin na lang palagi dito. You're very nosy little boy. So, yan. Tubigan. Okay, guys. What? Do you wanna go out now? No. I'm not gonna let you out. It's ice outside. Lumabas sila kanina, diba? Si Rox, sinawa ako kasi slide siya ng slide. Sobrang foggy din. So, tignan natin yung PS4 kung matransfer ba natin dito. So, hindi na ako nagigaming kasi hindi ko kaya, guys. Hindi ko nga kaya yung mukbang. Mag-upload ng mukbang. Hindi ko kayang mag-upload ng mga mukbang natin. So, ito yung PS4 natin. Ang PS4 dito sa baba. Yun. And then, monitor yan. Meron akong mga camera. Magagamit ko tong camera kung gusto kong mag-live sa channel na ito dito. Magagamit ko to. Maganda tong camera na to. Logitech. Itong Stream Deck. Sus, maganda kung nagla-live stream pa ako. Itong Stream Deck maganda. So, I think ibibinta ko na lang ito, guys. I'm not sure. Tignan natin kung magkaano yung Stream Deck. And, meron ako dito sa baba. Siya pang gaming din. Elgato din ito. Alam nyo si Tami,
Very supportive talaga yan. Kahit anong gusto ko, yung nagmukbang ako, bili siya ng ano, dinaalala nyo yun? Bili siya ng mga pagkain para imukbang. And then, gusto kong mag-gaming. Kasi nag-enjoy talaga ako ng gaming that time. Binilhan niya ako ng ito, Elgato na pang stream, pang live, para magamit mo talaga. Microphone, binilhan niya ako ng mic. It's a Blue Eyes. Blue, black microphone. And also, this one is a gift. It's a... This one. That's a really good microphone. Probably it's dirty na. I have to start recording. I use that for my recording, like if I'm doing a song cover. Kahit hindi tayo marunong kumanta. Mag-song cover. Yun. So, yun. I-keep ko lang yan dyan. Ang dadalhin ko sa baba is itong, binili din niya ito, monitor. And ako na yung bumili. I think ako or siya. Nakalimutan ko itong PS4. Dito. Sabihin na ni Tami, dinala mo talaga dito, ha? So, ngayon, ano nang ganap? Dito ka na mag-opisina. Ito, ganito yung style ko, guys. Padhandahan ba? Padhandahan, and then kunin na natin yung space. The thing is, hindi ko na alam kung asan. Oh, there you go! Oh, I forgot to bring my meron ako ditong laro eh. Ito yung problema sa PS4. We just keep updating. The sign of starvation. Gusto niya niyang i-open yung container. Nakakaloka itong si Habs. Iwan ko kung bakit gutom siya. Nagbibig. Okay. Oh my God, umiyak talaga. What do you want me to do? Give you this? Okay. Here, snacks, huh? Snacks. Oh my God, they really is starving, guys. Both of them. Uy, gutom talaga. Okay, so guys, tinitignan ko lang itong So, alam nyo, naisip ko, guys, naalala ko habang nilinis ako ba? Naglilinis ako sa pupo ng pusa namin. So, naalala ko na, di ba naalala niyo yung nagpatulfo na Pinay abroad? Nag-aaway yung dalawang Pinay. Magkapareha lang sila ng plot. I don't know if you remember. Nag-aaway yung dalawang Pinay at saka yung isang Pinay is sobrang yung crispy yung fried niya ba? Crispy. And yung isa is din, ayaw sa ingay. Iwan ko, basta meron akong naalalang ganun. Ang hindi ko maintindihan sa ating mga Pilipina, nasa ibang bansa tayo, mag-away-away pa tayo, lalo na yung mga nagtatrabaho, like nag-OFW. Ang hindi ko mag-gets, or hindi ko lang talaga na-experience, bakit mag-aaway? Ba, ang delikado dun, kung yung isa, hindi mo kilala, mamamatay tao pala, sa Ginoo ko. So yun, ang hindi ko mag-gets, bakit tayo mga Pilipino, mga Pinay, mostly mga babae, mag-aaway-away talaga, at hindi na lang magtulungan. At yung iba, kapag malaki yung sweldo, magsisilo sa isa kasi malaki yung sweldo. Iba-iba naman, 'di ba? Matagal ka na doon, iba yung posisyon mo. So malaki-laki kunti yung sweldo mo, ang iba kay magsilos man. Yun yung paminsan pag-awayan, or yung isa is maingay, yung natutulfo is maingay daw or something or ganon. Ang isa natutulog pa, yung isa nagpa-music. Diba? Kasi iba-iba schedule, so iba-iba yung time nila matutulog pa, relax. Yung ibang lahi doon, dito, kaya nga yung mga Chinese is tulungan talaga sila, kahit ganun yung mga, basta tulungan talaga sila, kahit dito mga business, yung mga Chinese talaga, tulong-tulong sila. You know, yung family, buong pamilya, nagtutulungan, ganun. Ganun yung naobserbahan ko. Tayo mga Pilipino, magduutan, sa Bisaya pa, magdinuutay taba, magdinautay, siraan yung isa, magsinira-sira, hindi na lang maging masaya. Kasi kapag may makita silang ibang Pinay na tumaas, so ang isa naman, siya, yung parang gusto niyang i-down, and then hindi na lang siya maging masaya. Ay, kahit dito sa Amerika, guys, ang daming ganun dito, as in, mga siraan,
or ano, ang hindi, wala na akong pakialam yung mga nag-asawang ng kano na magsisira-siraan, na mag-aaway-away, bahala kayo sa buhay niyo. Pero itong mga nag-abroad na para sa family nila doon nagtatrabaho, yung mga maid, di ba, na may mga kasangbahay doon, or office, or hotel, or kahit iba-ibang trabaho nag OFW. Hindi ko talaga maano, bakit talaga mag-aaway pa? Nasa lahi na natin yan, na ano na natin yan sa mga Pilipino, na mahilig tayo magsira ng iba. Kahit yung mga pinsa natin yan, hindi naman sa akin ito ha, kasi meron namang sa akin, meron din sa iba, lahat naman tayong ganun. Yung makikita mo yung pinsan ninyo umaasinso, hala, ito ding isa, basira-siraan. Yung mga ganun ba, hindi na lang maging masaya sa isa't isa, or bahala na kayo kung ano yung buhay ninyo dyan, sana maging masaya na lang kayo dyan, ganun. Wag na yun, mabuti pa sila. May mga ano na, may mga bahay. Saka ano naman, yung mga abroad naman na mga Pilipina, magkasama sa bahay din, ang mga ano, pataasan ng mga liig. Yung pamilya ko doon, may mga ano, ganon. May bahay na ako doon, ganon. At malaki na yung tipon ko. Hindi ko alam ha, pero parang naisip ko ganyan. Andin yung iba, magsisilos. Bakit naman nagsasalita ito? Panghambog, ano ba? Nag-ano din ako dito, guys. Nanonood ako kung ano na ito, Call of Duty po. Checking for updates, and I think I'm done updating this. So, yun siya. So, yun yung na-observan ko. So, sana naman, no, tayong mga Pilipino, mga Pinay mostly mag-aaway dahil sa mga hindi kontento sa sarili kung anong meron, at saka silos-silos, ganun. At saka, yung mga ugali ba, hindi magkatugma yung ugali, iba-iba ugali. Dapat mag-usap na lang ng, huwag kang mag-ingay dahil ano, yung duty ko is mamaya, gusto kong matulog. Hindi yung ibang Pinay, sobra ka maldita, magano na, bahala ka sa buhay mo, ganun. Ano na lang, sige, sorry ha, ganun, pasensya ka na, mag-headphone na lang ako. Ganun ba? Naalala ko yung sa tulpo na yun. Yung isa is sobra yung pride, yung isa is bungangera, and then yung isa is okay lang kay Tulfo. Sabi ni Tulfo, pauwiin kita. So, okay lang sa kanya. Sobra yung pride niya ba? Kahit kailangan na lumabas na siya sa ibang bansa para magtrabaho, para makatulong sa pamilya. Wala talaga, dahil sa pride niya, sige, pauwiin niyo ako. Okay lang, bahala na. Ganun ba? Kung mayroong mga maldita kayong makakasama, hindi pabayaan nyo na iba pa naman itong mga maldita kapag kasama ninyo. Mga isnaber at mga sosyalerang mga palaka. Iba pa naman, kung hindi niyo papansinin, magagalit din. So, hindi mo talaga alam kung asan yung lugar mo, kasi may mga ganun kapag hindi mo pinapansin. Hindi mo ako pinapansin, hindi mo ako gusto, di ba? Hala, ano magusto mo? Ganun. So, yun lang yung ano ko, guys. Hindi ko talaga mag-gets. Nagtatrabaho na kayo, ang isipin nyo na lang kung meron kayong mga anak sa Pinas family na tinutulungan. Isipin nyo na lang yung mga pamilya niyo, wag nyong i-avoid nyo na lang yung ano. At saka kayo namang mga maldita dyan, na may mga nakakaaway dahil wag na kayo pareha lang kayo dyan, nagtatrabaho, wala kayo sa Pilipinas. Kahit iba-iba yung posisyon ninyo, dapat isipin na lang ninyo, ay pareha tayo Pilipino, magtulungan na lang tayo dito. Mamili na lang tayo sa palengke, magluto tayo ng sinuglaw. Ano na lang isipin ninyo? Magkuha kayo ng dried fish, magluto kayo kahit mabaho, mag-enjoy kayo. So, bakit na lang hindi na magawa ng mag-enjoy kayo? Mamalit kayo doon sa mga gulay, maggulay kayo, maglauoy, magpaksiw. Ganun na lang ba? Kahit alam ko namang wala namang mga bata na magtatrabaho sa abroad. So, may mga edad na rin kayo. Alam na ninyo kung anong dapat gawin. Anyway, so yun lang siya. Naisipan ko lang na ng lagsik. Hey, may nasabi pala ako, diba, na yung dito may mga bata mga online class, stress, na sila, may mga problema dahil hindi na nakapunta sa eskwelahan. Ang sabi ko sa Pilipinas is iba. Kasi yung naisip ko lang talaga is yung buhay ko noon, buhay sa probinsya. Buhay sa probinsya, kapag walang klase, kung nandun ka sa bahay, kasama yung mga kapitbahay mo, ganon. Hindi ko na pala talaga alam na may mga ganon na rin cases sa Pilipinas, na yung parang yung mga bata ba is stress dahil sa sa online class na yan. So, hindi ko lang na-realize na may mga ganong mga cases na pala sa Pilipinas, na yung mga bata hindi kinaya kasi nasa bahay na lang palagi. Ang daming medyas ni Tami, guys, look. Ang daming paa. And also, yung
I don't know kung narinig ninyo. Ano yun? Nakakagulat. Natakot ako. Ano man yan? Kalok. Iwan ko ano yung mga sinasabi ko. Nakatakot tuloy ako. Ay, kinamot ko. Alam nyo, kagabi, nagtatakot din ako kay Tami. Alam nyo ba kung ano yung sinabi niya sa akin? Since yung bahay is, inano namin yung mga furniture, kinuha, ganun-ganun, inarrange, or tinapon yung iba, naglilinis ba? Nung nag-start daw kaming naglinis doon, di ba matulog si Tami paminsan doon? Alam nyo, sa tagal-tagal na ni Tami, lumaki siya doon na tumanda. Ngayon pa daw niya na ririnig yung bahay na parang ang daming naglalakad. Sabi ko, Hanoy, huwag mong sabihin yan kasi paminsan gusto kong matulog doon para maglilinis and then doon ako matulog. Sabi ko, doon si Tatoy. I don't know kung tinakot lang ba niya ako or what. Pero sabi niya, ang dami daw naglalakad-lakad. And then sabi niya, while nag-uusap kami, sabi pa niya, oh, look, may parang tao sa kitchen. Sabi ko, Hanoy, baka boiler yun. Sabi pa niya, I'm not afraid. Sabi pa niya, I'm not afraid. Kung sino man yung mga naglalakad-lakad dyan sa bahay, pamilya ko yan. Papa, mama, kapatid na lalaki, at saka si Sosie na yung namatay. 4 sila. At saka kung sino pa man yung previous owner, yung talagang unang nakapira doon, di ba? Matagal na kasi yung bahay na yan, as in tanda na. 41 degree and become tomorrow is 43. Oh my God, it's so nice. I said, oh my God, what happened? It was really cold this morning and last night and yesterday. So ngayon, tumaas yung temperature, nagme-melt at saka it's sunny out. I'm so excited kasi my husband is coming. He's on the way here. And yun, loto po tayo ng minamarinate ko lang siya dito for few minutes. And bago natin siya isaling sa kalan. And potato, carrots, onion. Yun lang yung dinner namin. So, paghandaan natin si Mister. Yung ilong ko ba is ano? Ay, nako. Yung ilong ko, ginoo ko. So, yun guys. I-ano ko lang itong mga carrots. Ikakat para meron tayong dinner. May time na sobrang miss mo yung asawa mo. May time na gusto mo siyang makasama palagi. Pero, may time din na parang, oh, I want to be alone. You know, kahit sino naman, asawa. Sometimes, Tami, gusto niya mag-isa. Ganun. You know. Yun yung life. Oil. Oh, oil. Paminta. Salt. And then, i-mix mo siya. Garlic powder. Paprika. Para naman maanghang. Diba? I-mix. Spray para hindi siya didikit. And hi guys! So ngayon Tammy's home and I'm cooking the turkey. And happy Valentine's belated lamb. Happy Valentine's Day, I miss you. Miss you too. And my sister-in-law went to Costco. It's not cooked yet. He's eating the potato. There is a seasoning in there. What did you eat? Oh my God, he's eating the potato, not cooked. He thought it's cooked. I'm gonna cook it now because kapag ano yan siya guys, kapag kumukuha dito, that means he's hungry. So, I have to cook all this now. Hi, baby! Where you been? Why this one open here? Oh, la la! No, I'm just kidding. I miss you. Oh, Valentine's Day. Yeah, it's nice She's with like, it. Yeah, I know. Look. Hello. He did like a deer. I don't know if magja-jump pa siya ng ano. Sobrang, like, you know guys, can you imagine that
have the bunny rabbit. Look at him. She's so cute. Roxy! Oh, come, Dada's here. Oh my God, you guys are cray-cray. Kiss Dada, give Dada a kissy. Kissy Dada. Dada, kissy, not me. Go, kissy Dada. Dada. I said, you don't have bread this morning, Mama. You have the freaking tuna. This little man. But you don't like it. What is it? Huh? Pepperoni. You don't like pepperoni. Okay guys, ito siya guys. Tinakpan ko lang siya. And then pinabayaan. So dahil hindi ko siya nilagyan ng suka kanina. So ngayon it's time to put vinegar. And pagkatapos ng vinegar, pagkatapos niyan, pabayaan nyo siya. Huwag nyong imimix. Yun, huwag nyo siyang imix. Pabayaan nyo lang siya dyan. And pagkatapos niyan, last, sugar. Sugar last. So yan. I told you the cat knows na maglagay ako ng pagkain kapag lalabas ako. So, bumalik siya. Kumain siya ng pagkain. I did put water in there this morning. I don't. I did. Did you drink half of this? Okay, it was one. Han, I did. Han, You did not drink that much. honey? I did that, but I never really make it full. Yeah, that's really the part. Tiring of waiting of the water. Me too. Nothing is on the table. The table is on nothing. Hello guys, tapos na po yung ano natin guys, look. And initin na lang natin. And this one, you have to heat this also. Kakain lang kami. Where's my thing? Wait, you're not careful ba? What you want? That's good. I know you eat more than that. That's good. That's good. It's not on. Honey, hala guys. Gusto niya tumaba. But I know you. I kept saying that's good, that's good. He just like, Like I don't know you. Han, you're not doing it right. Eat, lalab, eat. Okay guys, so tikman natin yung adobong. There are serious questions tonight about the future for the anti-Trump super PAC, the Lincoln Project. What is that? Is that the one? George Conway, who resigned last Let me summer, try this guys. It's a shame, and we shouldn't forget the hard work of so many people and the positive. I don't put salt in here guys. But yes, I think this is right. Now the embattled super PAC is lawyering up. I put 3 lime. Fox News has learned that multiple lawyers at Hastings have, Vinegar. according to FEC filings, themselves contributed money to the Lincoln Project. Sure. A total of nearly $6,500. A fact that may raise further ethics issues. Lincoln Project mega donors. Hi guys! It's 8 o'clock na. I-in ko na tong vlog. I will see you guys tomorrow kasi tomorrow may ano na naman. Tomorrow walang storm pero the next day sa bukas meron. Shinay night, let's go make a baby. Let's make a family. Hey guys. Knock it off. Hey guys. Good night. See you tomorrow guys. Bye.